Sarap, di ba? Tikman natin. Wow. Hi! Ang isi-share ko sa inyo ay turon. Ano bang turon? Is a fried banana spring roll. Okay? Madali lang ito gagawin. Okay? Ito ang mga favorite ng mga Filipino na dessert. Pag pupunta ka sa mga gathering, ang una nila kainin ay ang turon. Kukunin nila kahit hindi pa nag-start yung lunch or dinner. Okay? Yan, gagawa tayo. Meron akong saba. Usually, dito sa Pilipinas, ginagamit ng saba. Okay? But sa Amerika ay plantain. Pero makabili ka sa Asian store ng package of saba. Okay? And then, i-wrap natin siya ng langka, the jackfruit. Okay? Here, paano natin slicein? So here, hahatiin mo siya. Okay? Kahit anong gusto mong kasing hati. Sa akin lang, para mas mahaba. Cute tingnan. Okay? Yan. And then, ito, hati din to. Sa isang saba, 4 magagawa mo. Okay? One more. Hati in the middle. Okay. And then, another half. Okay, right there. And one more. Okay? Paano mo lang slicing mo ng langka? Okay? So, option mo naman to. Sa akin, pahaba kasi pahaba yung plantain ko. Pahabain ko din yan. Okay? So, sa isang turon, usually lalagay ko 2. Usually, pag ang langka dito sa Amerika, mabibili mo canned. Sa Asian store, makikita mo yan. Balik ako. Pakita ko sa inyo paano i-wrap. Usually, ginagamit ko itong klaseng wrapper. Smaller version lang kasi minsan mayroong malaki para hindi ka nag-waste ng wrapper. Ang size niya is 7.5 square siya. Now here, isang saba. Lagyan mo ng brown sugar on top. Okay. Then, lagay ka ng 2 jackfruit. Lagay mo dyan. Okay. And then, i-fold mo para properly seal naman. Is parang nag-wrap ka din ng lumpia. Okay. Mas maganda pare-pareho yung tsura niya. Okay. Tapos mamaya, i-fry ko siya. I-glaze ko siya. Masarap yan ang version ko. Yan. Here. And another one. Pakita ko sa inyo ulit. One more. Okay. Isang saging na saba. Minsan wala kang saba. Plantain. Pwede na rin. Tapos jackfruit. Masarap na may jackfruit. Cover natin yan. One more here. I-wrap mo tightly. Tapos lagyan mo ito ulit. Ang aking tubig, nilagyan ko niya ng cornstarch or pwede na all-purpose flour. Para parang tight din talaga. Parang glue mo siya. Got it? Mag-fry na tayo. Okay? Fry natin na yan ng turon. This is the first phase, no? Kasi mamaya after frying, ang gawin ko, i-caramelize ko yan. Gusto lagyan ko siya ng sesame seed. Masarap yan. Okay, yan. Fry natin. Here, one more. Pwede pa natin lagyan ito. Isa pa. Okay? So, i-fry natin siya until mag-brown siya. Okay? So, babalik ako. Okay, ready na to. Tingnan mo, brown na siya, okay? First stage pa lang yan ng pag-fry ko. Tapos, ang second ito, ano na siya, i-caramelize ko naman. Okay? Kita mo ba to? Brown na siya. Okay? Ngayon, i-caramelize ko na ang aking ang turon ko. Okay? So, unang gawin mo, maglagay ka ng butter. Okay? Ipa-melt mo yung butter mo. Pagkatapos niyan, lagyan mo ng brown sugar. Okay. Okay. Pagkatapos yan, lagyan mo konting tubig. Yan. Mix mo yan. Okay. Pasa natin. Yan. Pa-melt mo yan. Pagkatapos pag ready na, nakita mo na ready na yan, ilagay na natin ang turon natin. Yan. Okay. Nahan ko na ngayon. Yan, ready na to. Okay. Lagay ko na yung mga turon ko. Yan. Tapos, ipamelt ko yan. Kita mo? Nakaramelize na siya. Okay. Kung nakaramelize na yan, pwede na yan. Next naman. Nakaramelize mo yan. Okay.
Yan, para malagyan mo na yan. Yan mo. Golden brown. That's nice. Okay? More pa. Okay. Turo mo pa yan there. Kita mo yan. Okay. Brown na siya. Yan. Yan. Tapos, ilagyan na natin siya ng, iset up natin dito ha. Yan. Okay. Right there. Tapos lagyan natin ng sesame seed. Masarap to. Lagyan natin yan. There. Kita mo? Yan. Yan. Masarap. Kita mo yan? Okay. Got it? You love it? Sarap ng turot ko. Sarap. Di ba? Tikman natin. Sarap. Crunchy. Okay? Tingnan mo. Sarap.